Ayan guys, okay guys. Gagawa na naman tayo ng isang sash. Ayan, personalize. Umorder yung customer. Hinaan lang natin yung ating sounds. Ayan. Ayan guys. Gagawa tayo ng sash. Personalize. At ito yung kanyang binil. Ayan, chrome gold. So, sukatin nyo na yung binil nyo dito. At saka yung layout dito guys sa isang blankong sash. Ayan o, blanco siya. So kailangan nyo rin ng cutter. Ito, may cutter na tayo. Ayan guys. So ipapakita ko sa inyo yung layout. Nandito. Ito guys. So ayan. Ayan guys yung layout natin. Tapos ito yung ating cutter. Ayan. Okay. Boss, television. So ito na nga guys, nakatin natin yung ating binil na ilalagay dito. Ayan. So ayan siya. So pag kinat nyo siya guys, huwag nyo kalimutan i-mirror.
Yan siya guys, ayan. Ilalagay siya natin dito. Para may design yung sauce natin. What? Magiging ganyan siya guys. Parang ganyan siya. Ayan, nahulog kasi hindi pa siya na-press. Mamaya i-press natin. So ito, kailangan mo ng 350 degrees Celsius, ayan. Tapos ang kanyang segundo is 10 seconds lang or 15, iba-iba naman siya sa timpla nyo. Pero sa akin, mga 10 seconds lang siya. Okay guys, or 15, pwede rin 15. Kasi masyado siya mainit guys sa 350. Okay guys? I-press natin siya mamaya. So ayan guys, tumunog na siya. Ito na yung ating sauce. Ayan, ingat lang kayo, mainit. Ano muna natin lalagay itong ating congrats. Ayan siya guys. Oh. 15 seconds lang guys. Para hindi kayo mahirap. So kapag maging 45 na siya, natanggal mo natin. So cold pill to guys ha, cold pill, huwag nyo tatanggalin ka. So yung adds on. Nakita nyo guys, hindi ko na siya tinimer. Tinansya ko na lang siya. Pag ganyan guys, binibigyan ko siya ng tape. Para hindi gagalaw. Minsan kasi gagalaw. So nakita nyo guys, tinansya ko lang. Tinansya ko lang siya guys. What? Hirap pag video mag-isa guys. So ito na guys. Cold fill siya guys, hindi siya hot fill. Ayan na. O diba? So ito na siya guys. Ito yung outcome natin guys. Ginagawa? Okay guys, thank you guys sa panonood. Sa susunod na video natin ay gagawa tayo ng ibang mga personalized na item. Ito yung mga order ng customer ko. Ayan. Ito, order ng customer ko to. Congrats 30. Ayan. Meron din kaming iba-ibang klaseng sauce guys. Yan, may white, ay may blue, white, blue, may pink din kami guys. Kasi dito sa Saudi Arabia, usually mga bright.
fried to be like that. Ayan. Gusto nyo lang umorder. Okay guys, thank you guys sa panonood. Ayan.